Michael, Lubat added man new to friend. siya. Receive new comment. Ano na si Michael? Ay, malabot ko ano ba? Wala. Michael, pinakagwapo na staran Michael. Wala. Friend do ginawa ko siya ba eh. Di-accept ko. L.A. Tenorio, basketball Uy, ako daw, player. Uy, friend. i-accept ko niya, Lord. Ni? L.A. Tenorio. Ay, katong sa Basketball player sa Ateneo. Tineo? Mm. Do. Do, charing. Uy, kuha man na siya, kanang, di ba siya mansin sa kuha? Mukhang napa-autograph ko niya, wala ko gitpansin, namalos. Ipag-ana ba? Grabe mo. I-accept ko niya, malagot ko ba? Charing, oy, charing. Added new friend 58 minutes ago. Bago lang siya nag-open. Kaya nga. Masig online chat ka rin, mag-chat mo sa kuan. Mag-YM.